We have 5 women. Hello. Ladies. Ayan. Madagdag magmumat nga na saya Mr. Orly. Mr. Orly, my dear. Hindi ka naman kinakabahan. Ala, sige. Mabalin nga makisukat. Ada ba ti maapapal dita? Kahit na nga makisukat? Meron? Kasi no awan kat si kalagta. Okay. Nalaing ka ba nga agpili? Nalaing ka ba nga agpili? Nalaing ka ba nga agpili? Base EJ Boses? Genesis. Genesis. Genesis? Ayan mo? Genesis? Oh, madida. So nga ano sang. Okay. Nasaan yung microphone? Tatlo? Okay, we can now. Pwede na po tayong tumayo. Ayan. Hello po, ladies. Ayan. Dito po. Okay, ito lang po ang gagawin natin. You will just be answering a question. Okay? May prize po ito na 500 pesos. Okay, ha? Kung nagustuhan ko kayo, magdadagdag ako ng 1,000. Seryoso po yan. 1,000. Kung nagustuhan ko. Depende. Okay, so meron lang tayong isang sagot. Kailangan yung galingan kasi pipili po siya. Pipili po si Mr. Orly ng magugustuhan niyang sagot. Okay po ba? Copy? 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 Copy. Ang tanong, okay ba? Agpili ka ti answer, EJ. Agpili ka ti answer, EJ question me. Depende, EJ. I-answer, iti bababae. Okay po, sir? Sige ka, no. Ito po ang tanong. Magsisimula tayo number 1. We'll be having 5 to 10 seconds to think. Okay? Ang tanong, kung putahi ka, anong putahi ka at bakit? Okay? No sida ka, inya nga sida ka kan apay. Kunwari, Bicol Express ako. Kasi masyado akong hot. Mga ganon? Okay po ba? Oo. Depende po yon sa gusto ninyong answers. Okay? We will be having 10 seconds for you to think. So, nagets mo, Kuya, J question? No, sida isuda inya dakin apay. Okay? Namin nga iti favorite mo ay nga sida? Corn beef oray corn beef. Ayun. Okay, 10 seconds. 10 seconds. 10, 9, bilang po tayo. 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, start tayo. Iti contestant number 1. Contestant number 1, kung putahi ka, anong putahi ka at bakit? Bulalo. Bulalo! Bakit bulalo? Doray na tolto lang ati sa damasultok mo. Nadungag na nga dago sa... Hala, oray tolto lang nagado-ado masultok mo! Kala, sanay kamat nga mang sulsultok. Sanay ka mang sultok? Hala, sige! Nagmaya siguro ka lang sultok mo nga! Okay, let's have contestant number 2. Kung putahi ka, anong putahi ka at bakit? Fried chicken. Fried chicken! Bakit? Uray simple lang na imas. Uray simple lang kanukat na imas. Nadungan mo di ay? Fried chicken, simple lang ang naimas. Wow, alam makilikilig ka! Grabe mo ito na data. Okay, let's have contestant number 3. Contestant number 3, dito tayo. Guys, behave please. Dito tayo sa harapan. Contestant number 3, ma'am. Okay, anong putahe ka at bakit? Sinigang. Sinigang! Sinigang. Uray ba akan kat ada pa answer. Ala nagbayad ka lang sala na. Halika nga dito, ma'am. Halika nga dito, ate. Ma'am, halika dito. Sabi
Iya, ore kano, ba kang adang sinap. Patingin nga ng sayo mo, parang ganda. 1, 2, 3, hala! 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 Oh my God! Yeah! Oh my God! Gusto mo yan! Wait, cut. Okay, number. Baka no among lang kuma, nakitang kuma. Okay, dyan lang kayo. Contestant number 4 dito po. Yes, ma'am. 4. 4, anong putahe ka at bakit? Dito lang kayo, please. Okay. Guys, it's a game. Let's be sports. Contestant number 4 dito po tayo. Anong putahe ka at bakit? Hindi ko alam. Okay, contestant number 5. Number 5, anong putahe ka at bakit? Number 5, anong putahe ka at bakit? Okay. And 3, 2, 1. Okay, thank you po. Exit na lang po yung dalawa. Dito po kayo, ma'am, sir. I'm sorry, ma'am. Ma'am, halika po dito yung pangatlo. Okay, yung sagot ng isa, bulalo. Yung pangalawa, fried chicken. And yung pangatlo, sinigang. Okay. Kahit mo ba nga agpili? Kahit mo ba nga agpili? Wala. Ha? Gure-gure. Iso nga mababaakan tayo sa tapuro agurahin niya. Okay. Bakit mo nga agpili sinigang? Fried chicken, wano bulalo. Para ka na jay bolalo na. Dito ka, ma'am. Dito ka lang muna, ma'am. Ayan. Sigurado ka na ba sa bulalo? Taga saan si ma'am? Okay, parang best match yan. Okay, tanggalin natin yung kanyang blindfold. Ayan. Okay, tayo, sir. Tayo. Abductor. Wala siya ka pinanti abductor. Okay. So, tata, dito ka na. Tata, ipakita man, di kinataraki, di taga-kapangan. Nag-ipa ang amoy, di bagi natin, may isa nga balasan. Okay, ready? Kita ang isuna. Tayo, suna ti pinili, ma'am. Sorry, nearer. Ready? 3, 2, 1, paamamom ti bagi, manutawan mo. Mga ada sa'yo, tiyang, mga ganon. Iya kahit mo may isang babae. 3, 2, 1, paamamom. Kailangan nag-inuyan sila na lalaki, oh! Wait, cut. Ha? Ba ang tinagan mo? Kaya ang data. Kasi talaga data na ko. Ba ang nagano kaninya, tiket mo, iti may isa nga balasang. Ba ang kinana yung 3, 2, 1, go. Nagan mo lang mo, kano? Asa kayang ordi pitong taga-kapangan. Kapangan tinggi. Orly yan. Inya kayat mo ti may isa nga babae orly, bagang kanya. Sige, iti tayo balasang inya, iti paun amungat ti bagim, kani Mr. Orly. Hi, Kuya Orly. Di first name mo nga ito, tas na di last name ko. Naman nga bagay. Siya kaya ni Rich Gashel gawaon. 26 years old. Inya ti kayat mo ti may isa nga lalaki. Basketball player.
Babas basketball ka kano idi, di ba? Amo yun no apay nga Benguet number 1 top ranking awan asawa na ages 35 AJ Philippines. Ta imbis nga ilaklakad min siya kat haanan kung ko na yun na dami. Okay, diyan asawa may dito isango. Ayan, nag-shake hands kayo man. Okay? Wait lang, dyan lang po kayo.